DepEd Vision. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner-centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. DepEd mission: to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education where students learn in a child-friendly, gender-sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staff, as stewards of the institution, ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, community, and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. DepEd core values: maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Good morning, everyone! Ako ulit si Tutorlet. Okay, bago tayo magsimula ay awitin muna natin ang ating awiting pagbati.
sasambitin. Isang magandang araw, mahal naming mag-aaral. Welcome sa ETUlay, isipan at yasain. Nawa lahat kayo'y matuto at masiyahan din. Aming pagbati, aming sasambitin. Isang magandang araw, mahal naming mag-aaral. Welcome sa ETUlay, isipan at yasain. Nawa lahat kayo'y matuto at masiyahan din. Nawa lahat kayo'y matuto at masiyahan din. Okay, magandang umaga muli mga kahimiksikan, mga magulang at kapwa ko guro. Okay, so ngayon po ay hindi muna po muna tayo sasamahan ni Tutor Ronald, pero magbabalik po siya siguro po sa mga susunod na session natin. Okay, so nais ko po munang attendance check muna tayo. Okay, good morning, Rihanna, Royjiv Resurrection, Chanel Salmorin from Central Elementary School, San Roque District, Region 11. Wow, very good. No? Okay, good morning, Tristan, Roxeline, Gadi, Roslyn, Prisceline, ano pa ba? Ayan. Okay, so Mary Niha from our 6th Loyalty. Okay, so nais ko po munang batiin ang aming minamahal na punong guro sa Isabela de los Reyes, si Ma'am Eleodora Vergara, at ang aking mga master teachers sa Isabela de los Reyes, at ang aming napaka-supportive na mga ICT team sa Isabela de los Reyes at sa buong SDO Manila at sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay, ayan. From Francisco Benitez Elementary School, good morning. Ayan. Sa akin, kung saan ako nag-elementary, no, nagtapos ng elementarya sa Talisay Central School, Cebu. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, so simulan na po natin. Yan. Okay. So, wala po muna ngayon si Tutor Ronald, no? Maaari po sa susunod na session na lang. Okay. Ako po ulit si Tutor Let na nagsasabing, buksan ang tenga, puso at isipan, at samahan niyo akong lakbayin ang mundo ng himig-sikan. Okay. So, tayo po ngayon ay nasa quarter 1, week 2, differentiate time signatures. Okay, nais ko po muna pasalamatan ang Department of Education Western Visayas, no, na for allowing us to use their SLM ngayong quarter 1. Okay, salamat po. Okay, so for our objectives for today, yan. Okay, differentiate 2-4, 3-4, and 4-4 time signatures, at ganon din si 6-8 time signatures. Okay. Okay, so let me freshen up your mind muna, no, sa ating discussion last time. So identify the kinds of notes and rests found in the following musical lines. Okay, sige nga. Maari bang makahingi ako ng kasagutan? So let's identify the different notes and rests na nandyan sa ating musical lines. Okay, anyone? Ano kaya uri ng line ito? Ng rest ito. Yan. Anong rest kaya yan? Yes? Anyone? Anong rest kaya ito, mga anak? Is it a half dot? Okay. So, anong rest yung parang letter Z na merong letter C sa ilalim? Ano kaya? Yes, very good, no? Ayan, may sagot si Roxeline. Thank you. It's a quarter rest. Ayan, tama si Roxeline. Ayan, tapos si Jasper, Augusto, si Johnson, ayan, si Jared. Ayan, okay. So, it's a quarter rest. How about the next note? Note naman siya. Kung merong quarter rest, merong quarter. Kung merong quarter rest, ano naman yan? It's a quarter
Yes, it's a quarter note. Ayan si Lizelle. Tama. Okay, how about the next? Yung merong hook or flag na tinatawag. Anong tawag natin dyan? Okay. Anong tawag natin dyan? Yung may note head, shaded, tapos, yes, very good. It's called the, ano yan? It's an 8th note. Very good. Ayan. Okay. So, it's an 8th note. Ayan. Sino bang mga nakasagot ng tama dito? Mayroon na ba? Okay. Okay. Yan. Okay, so next question, number 2. So it's a quarter rest, a quarter notes, and an 8th notes. How about number 2? Yan. Ano yung unang note na yan? Anyone? Ano naman yan? Okay, wala siyang shade. Anong tawag natin dyan, mga bata? Walang shade. It's a half note. Very good. Roxeline. Ayan, si Sophia. Okay. How about the next note? Rest. Is it a rest or a note? Ayan, a rest siya para siya magician hat. Kung meron tayong half note, meron tayong ano naman ang tawag natin dyan? It's a half. Anyone? Yes, si Roxeline again. Ayan. It's a half rest, si Richelle. Ayan. Okay. So how about the next? So meron na tayo nito, no? Quarter rest naman ito kasi umulit lang, no? Okay, how about the last one? Ayan, tatanggalin ko muna. It's called the meron dot. Anong tawag natin sa kanya? It's a what? May dot. Tapos may dotted half note. Very good. Ayan, tama ulit sila. Si Jezreel, si Roxeline, okay. Si Lizelle, ayan. That is called the dotted half note. Okay, very good. Okay, let's now proceed to our lesson. Okay, so mga bata, are you familiar with this kind of folk dance? Alam ba natin kung ano ang folk dance na ito? Are you familiar with this one? Okay. So, ito ay tinatawag na sayaw na. Anyone? Anong tawag natin? Ayan, lakas ng ulan dito sa Bulacan, ano? Okay, ano ang tawag natin sa sayaw na ito? Kung familiar kayo sa sayaw na ito. Okay, ito ay tinatawag na sayaw na. Yes, very good. This is the tinikling. No, it's a kind of folk dance. So, sa tingin nyo ba mga bata, napakadali bang sayawin ng tinikling? No, medyo mahirap siya kasi meron siyang kawayan. Okay, so yung dapat nagsasayaw ng tinikling, dapat yung kanilang footwork should be precise and accurate. No, dapat in dancing at tinikling, the dancers should be in the correct timing. Okay, tapos to avoid getting your ankles caught in between the poles, no, dapat nakikinig kayong mabuti sa music, no? At kailangan mag-follow tayo dito sa music na ito para hindi tayo maipit. So yun yung rhythm, no? Kung paga sa musician at saka sa dancers, nandun na yun, nasa katawan na natin yun. Nararamdaman na natin siya. Okay. So, do you know that all moving things, no, around, such as halimbawa yung people walking or cars passing by o kaya mga trees swaying or even our heart beating have rhythm. At isa pa, we usually respond to rhythm. Like for example, nakikinig tayo ng ating favorite music, no? So while listening to our favorite music, we tend to nod our head. Yun, kasi feel na feel natin. Or sometimes, nagsisnap pa tayo ng ating fingers while papikit-pikit pa kasi feel na feel nyo yung kanta, no? So, boom tarat tarat, boom tarat tarat. O, di ba? Okay. And then, meron pang stomping ng feet natin kapag feel na feel talaga natin ang music. So, yun yung nagagawa ng rhythm sa atin.
Okay. Ah, okay, so what is a rhythm? Yan. Rhythm is the flow and movement of music. Okay? So, ang rhythm po mga bata ay merong several aspects. Isa na ang beat, ang meter, o yung tinatawag nating meter signature or time signature. At yun ang topic natin ngayong araw. The time signature is used in Western musical notation to specify how many beats are grouped in a measure and which note will be equivalent to a beat. Okay. So, time signature no, is found at the beginning of a music piece. Yan. After the clef and the key signature. Okay. So, yan. It is a numerical indication of a piece showing the meter. Like for example, ito yan. Yan ang yung ating musical piece. Andyan si G clef. Right after the G clef, dapat may key signature. Depende sa song. And then after nun, nandun na si time signature. Huwag natin kakalimutan, it's a numerical, no? Number siya. Kaya nga time signature. Okay. So next, it is consists of two numbers, the upper number and the lower number. Ayun. The upper number tells the number of beats in every measure and a lower number tells the kind of note that receives one beat. Mamaya malalaman natin sino kaya yung note na yan na we-receive ng one beat. Okay. Ayan. Oh, diba? Yan ang time signature. Okay, next. So first, let's talk about 2/4 time signature. So kapag 2/4 time signature, titignan lang natin yung number na nasa taas, no? At malalaman na natin kung ilang beat per measure. Okay, so 2/4. So there should be 2 beats in every measure. At yung 4 na yun, sino kaya yun? Yun pala, si quarter note pala yun. Yung may note head na shaded na may stem. Okay, siya yung N-O-T-E-S when we read its notes. Okay, di ba? So, 2/4 time signature. Yan, 2 beats per measure. And the kind of note that receives 1 beat is the quarter note. Ayan. Tignan na mabuti si quarter note ha. Ito si quarter note. May note head, shaded, at merong stem. So pag nilagay natin siya sa isang measure, bawat quarter note receives 1. So therefore, dalawang quarter note. Or, yan, meron tayong rhythmic pattern dito. Yan, kung nakikita nyo, meron tayong combination of different kinds of notes and rests. Pwede yun. No? Just be reminded na susunod tayo dapat sa time signature. So, kung 2/4 time signature, there should be 2 beats per measure. Okay? Kahit anong uri ng notes yan, basta dapat dalawang beats per measure. Okay? So, like for example, this rhythmic pattern, no? Meron siyang quarter note, 1 agad yon. At dalawang 8 note, which is 1/2 equals to 2. Okay? So, ganun din sa susunod at sa susunod na measure. Hindi pwede yung nasa 2/4 ka, pero yung number of beats per measure mo ay 4, hindi pwede yon. Okay? So, karaniwan, mga bata na awitin na nasa 2/4 time signature is a march tempo. Karaniwan ha, hindi lahat. Okay. So, ang example natin dyan ay ang ating awiting national anthem, which is the Lupang Hinirang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Okay. So, yan yung example natin sa 2/4 time signature. Okay. Next is the 3/4 time signature. Ayan. Good morning po from Baruya Elementary School, Pinagkatiwan, and grade 12. Ayan, Alexis, King John, Justin, ayan. From Benitez Elementary, Jared Augusto. From La Huerta Elementary School, ayan. Okay. Yan, yung laging nanonood sa atin, no, si Ma'am Sempio. Good morning, Ma'am Sempio. From Almario Elementary School. At ang amagat
Salamat Elementary School kung nasaan si Tutor Ronald. Okay, at si Tutor John. Ayan. Good morning, Ma'am Pasyon. Okay, from Gregoria de Jesus. Ayun. Okay. Ayan. So, let's move on muna tayo sa ating 3/4 time signature. Okay, so 3/4 time signature. So, nakikita natin 3 ang nasa taas. So, there are 3 beats in every measure. And again, si quarter note receives 1 beat. Okay, tawagin natin yung quarter note na bida. Yan. So, sa 2/4, si quarter note ang bida. Sa 3/4, si quarter note pa rin ang bida. Okay. So, in every measure, there should be 3 beats. There should be 3 beats per measure, no? So, maari tayong maglagay ng 3 quarter note automatically kasi bawat quarter note is 1. Okay? But then, you can also compose, no, rhythmic pattern with different combinations of notes and rests. But then, please be reminded again doon sa time signature. So, kahit anong notes pa yan, pero dapat nasa 3/4 time signature tayo. Okay. Yan. Karaniwan ng mga songs, no, sa 3/4 time signature is valse. Pam, pam, pam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Karaniwan po, hindi po lahat, ha? Okay, good morning. Ayan, Gisrel from Isabela de los Reyes. 6 kindness of Isabela de los Reyes. Charles, Marquis. Ayan, si LMA from kindness. Bida ang quarter note. Yes, Rosen. Tama yon. Tawagin muna nating bida si quarter. From Plaridel Elementary School, Jujet. Ayan, good morning. From 6 Radiant, good morning. Okay. From 6 Loyalty, good morning. Ayan, Chloe Tarado. Ayan. Watching from Pabuya, Parayao, Central Elementary School, Binmali, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Okay, now let's proceed to the 4/4 time signature. So, si 4/4 time signature, it indicates that there are 4 beats in every measure and a quarter note receives 1 beat. So, sino ulit ang bida? Si quarter note. Okay. So, kung gagawa tayo ng isang measure, automatically you can put 4 quarter notes, no? Okay, and again, pwede kang bumuo ng iba't ibang combinations ng notes and rests. Depende, dapat susunod tayo sa time signature. Ayun, okay. Yan. So, meron tayong ibang katawagan sa time signature. No, it is also called as common time signature. Okay, you don't need to put 4/4. Pero 4/4 and common time ay pareho lang, no? So kung hindi ka gagamit yung numerical, yung parang letter C, the common time signature, it's okay. No, maintindihan pa rin 'yun ng mga composers, ng mga singers na 4/4 time signature 'yun kasi si common time signature. Like for this phrase. Ayan. So hindi siya gumamit ng numeric, no? Hindi siya gumamit ng numerical. Okay, ang ginamit niya is the common time signature. Pero, naiintindihan natin yun na yun ay 4/4 time signature. Okay. So, the 2/4, the 3/4, and the 4/4 time signature ay tinatawag nating simple time signatures. Ayan, yan ang tawag natin sa kanila, no? The simple time signatures. Okay. Next. Okay, tandaan ha, simple time signatures ang tawag natin sa kanila. Okay, so I have here sa different songs, no, in different time signatures. That's what makes them different from one another, yung kanilang time signature. How about, for example, this song, Pamulinawin. Ayan. Ano ang time signature ni Pamulinawin kung nakikita nyo mga bata? Okay. Ano ang time signature ng awiting Pamulinawin kung nakikita nyo? Tan-taran-taran. Okay. Pamulinawin, pusok kindengan man, toyo masasog, at tayo tasadyang, panunutin man, di ka pagintutulnan, toy agayat, agarayo tasadyang. Very good, Jared Agosto. 2/4 time signature. So, in 2/4 time signature, there should be 2 beats in every measure and a quarter note receives 1
beat. Very good. So yan yung una nating song, no? Next is the Ili-Ili Tulog Anay. Okay, so the Ili-Ili Tulog Anay naman is in what time signature? Wow, ang ganda kumanta ni Ma'am. Okay, salamat Princess Chaya Cuesta. How about, yes, tama sila kanina, no? Ayan, si Sophia, si Cyrene, si Alicia. How about this next song, the Ili-Ili? Yes, Richelle Dawag. Okay, very good. It's in 3/4 time signature. Dayan, Tuazon. Okay, ayan, si Roxeline, si Jared again. Napaka, ni Jared, no? Laging sumasagot. Very good. Okay, si Cyrene, si Alexia. Okay, so, Ili-Ili, tuloganay, wala diri, imonanay, kadto tsenta, makalpapay, Ili-Ili, tuloganay. Okay, yun ang tono ng awiting, Ili-Ili, tuloganay. So, in 3/4 time signature. And next, we have the Hear the Bells. What is the time signature of the song Hear the Bells? Kung nakikita niyo mga bata. Okay, hindi tayo gumamit ng 4/4. Anong tawag natin doon sa parang letter C? It's, tandadadan. Yes, it's 4/4. Yes, it's 4/4 time signature. Pero meron tayong tawag dyan. Letter C, it's the, okay, thank you, Ma'am Venus. Ganda pong okay, salamat po. Good morning sa inyo at sa inyong kabiyak na si Sir Jomer. Okay, yes, Calvin, it's the common time signature. Very good. So, the same, no? There are 4 beats in every measure and a quarter note receives 1 beat. Okay. Next, activity 2. Yan, ito gusto ko malaman. Fill out the missing word. Write your answer in the comment section. Number 1, in blank time signature, there are 2 beats. 2 beats in a measure. Anong time signature yon? Yung merong 2 beats in every measure. Okay, it's the 2/4 times. Yes, very good. Ayan si Sophia. And quarter note gets 1 beat. Very good. How about the number 2? There are 3 beats. Sa 3 beats, okay, it's the 3/4 time signature. And what note receives ilang beat? Si quarter note gets how many? Ilan ang tinatanggap ni quarter note sa 3/4 time? It's, kasi bida, kapag bida, ilan? Kapag bida, ilan ang sagot? 1, Rose and Francisco. Tama, anak. How about number 3? In blank time signature, there are 4 beats in anong tawag? Okay, so kapag 4 beats, we have 4. Okay. Yan, medyo bibilisan na natin, no? And there are 4 beats in anong tawag natin doon? Anong tawag natin doon, mga anak? Yung yes, shout out sa mga taga Palun pa, nawala tuloy si Sir. Okay, ayan. Sir Bong, shout out sa mga taga Pulanlupa Elementary School. Okay, so punta tayo. So, ang tawag natin doon is measure. Okay, and a quarter note gets 1 beat. Okay, very good si Jared again, no? And Rosen measure. Ayan, tama yon. Okay, ayan. So, you have learned today that time signature is pair of numbers drawn at the beginning of the staff. It indicates the number of beats in a measure and the kind of note that receives 1 beat. The simple time signatures are 2/4, 3/4, and 4/4 time signatures. Okay, but not yet. Meron pa tayong isang time signature. Okay, yung time signature, kung kanina, may simple tayo. Ngayon, meron tayong compound time signature. An example of this is the 6/8 time signature. The upper number 6 tells that there are 6 beats in every measure, and an 8 note receives 1 beat. The value of notes and rest are doubled in compound time signature. So kung kanina, ang mga notes and rest time value ay nasa ang quarter note ay receives 1. So, anong mangyayari kapag dadating na sa compound? So, dodoble na siya.
Okay? So, tignan natin ang mga notes and rest. Ayun, tignan nyo. Dati, sa simple time signature, si dotted half ay 3 lang. Pero pagdating kay compound time signature, naging 6 beats na siya. Okay? Si half note at si half rest naman, okay, kung dati ay 2, naging 4 kasi nga magdo-double siya in compound time signature. Si dotted quarter, now dating 1 and 1/2, naging 3. Si quarter note, ayan, kaya hindi na siya bida. Kasi dati siyang 1, naging 2 na siya kasi nasa compound. Now, take a look at this. The 8th note, ayan, si 8th note na dating 1/2, ilan na siya ngayon? 1. So, siya na ngayon ang bida. Pinalitan na niya si quarter note. No? Pinalitan na ng 8th note. Next is the 16th note. Okay. Si 16th note naman, dating 1/4, ngayon naging 1/2. Okay, so nakikita niyo ba mga bata, dumoble ang value ng notes kapag nasa compound time signature. Okay, now let's proceed. The 6/8 time signature indicates that there are 6 beats in every measure and an 8th note receives 1 beat. Ayan, siya na ngayon ang bida. Ayan, siya na si Jollibee. Okay, next, 6/8. So 6 beats per measure and an 8th note receives 1 beat. Okay, pero, pwede tayong gumamit ng iba't ibang kombinasyon ng notes and rest na dapat lang susunod tayo sa time signature. Okay, so tignan nyo, yan, naka-triplet siya. So, 6 na 8 notes, so it's 6. Yan. And the dotted quarter, 3, so dalawa niyan is 6. Okay. So, what is it? Analyze the musical score of Dandansoy. So, the song, Dandansoy, watching from QCS Quirino District. Good morning, Krisha Naganyo. Okay, good morning. Okay, sa aking master teacher na si Ma'am Wilma Simangka at sa aking kapatid na si Joseph Guzman, Sir Joseph Guzman, good morning sa iyo. Ayan, at sa aming supervisor, Sir Anchilo, good morning po. Okay, so watching from Francisco Benitez, again, Maria Ayena, Kyla Azucena. Okay, Jared Augusto, it's 6/8 time signature. Very good talaga si Jared. Okay, at lahat naman kayo, no? Mabilis lang si Jared. Okay, so, Dandansoy, bayaan ko ikaw, pauli ako sa bayaw, ugalin ko nikaw, hitawan sa payaw, di mo lang lantahon. O, diba? Okay, so that is the song Dandansoy. Okay, now, let's proceed. Okay, so what I have learned? Yan. So, in 6/8 time signature, there are 6 beats in each measure and an 8th note receives 1 beat. Okay, anong tawag natin kay 6/8? Ang tawag natin sa kanya ay compound time signature. Okay. Now, for our activity, yan, madali lang to. Write lang true or false. Okay. So, number 1 question. In 6/8 time signature, there are 6 beats daw in a measure and an 8th note receives 1 beat. Okay. Is it true or false? Anyone from the group? Okay, meron tayo ditong, okay, watching San Pedro, Villa Concepcion Elementary School, Rojas Isabela, good morning. Gerald R.V. Dula Cantor. Okay, yan, sagot tayo. John Derrick, true, very good. Calvin Kyle, true. Jasper Augusto, true. Okay, ang bilis. Okay, ayan. Si Sophia, true. Marky, Rosen, Jasper, Roxy, Maria Ayena, Jared, Ira May. Ayan, napakaraming true lalu. Okay, very good. How about the number 2, the dotted half? Ito ha. Dapat pag-isipan nating mabuti. Dotted half note daw.
receives 4 bits in 6/8, no? Nasa compound siya. So what will happen to the dotted half kapag nasa compound? Is it true or false? Anyone? Ay, yes, very good. Ayan na, nakakita na ako ng false. Rosen, it's false. Ayan, sino pa? Si Jared, false. Ayan. Okay, it's John Derek, false. Yes, it's false. Bakit? Kasi mga anak, pagdating, no, sa compound time signature sa 6/8, si dotted half ay magiging 6 na. Okay. Kasi 3 lang siya sa simple time signature. Pagdating sa compound, it will become 6. Okay. Okay lang yan. Next, 6/8 time signature is an example of a compound time signature. Is it a true or a false? Okay, patuloy pa rin sumasagot, no? Si Elijah, tama sila. Ayan, si number 2, false, tama. Okay, how about number 3? How about number 3? Yes po. Okay. Ayan, si Jared again, si Calvin, si okay. Si Princess Jaira, si Rian, it's the Tuazon. Okay, ayan. So it's true. Beverly, ayan ang aking singer from Isabela de los Reyes. Okay, it's true. Ayun. Okay. So, okay. Ayan. So, mga bata, no? Dahil isang makabuluhang talakayan na naman ang ating tunghayan ngayong araw, nais ko sana hayaan kayong baunin ito sa inyong mga isipan, no? At huwag sanang kalimutan. Okay, so salamat sa inyo at don't forget to tune in pa rin kasi susunod na ang ating art-mazing tutors na si Tutor Ronald, ay si Tutor Jean at si Tutor Jojo. Okay, so your voice matters to us, so kindly send us your feedback. Yan. Hi, Tutor Jo! Good morning! Thank you, Tutor Let. Wow naman, napakaganda ng iyong tinig talaga. Ang ganda-ganda. Magandang panimula sa araw na ito, Tutor Let. Thank you very much. Ayan, hello, hi and mabuhay. Magandang buhay sa ating lahat, sa ating mga aktibong mag-aaral, sa mga guro na patuloy na sumusuporta rin sa ating ETUlay online tutorial. At syempre, sa mga magulang na sumusuporta at gumagabay sa kanilang mga anak. Hello, Tutor Jean. Hello po, ako po si Tutor Jojo. Katuwang natin si Tutor Jean sa isa na namang pong Art-Mazing at isang Art Fabulous Art Day ngayong araw na ito. Hello, Tutor Jean. Hello, good morning my our dear tuties, mga parents and mga teachers. Good morning po, Francisco Benitez Elementary School. Good morning. Lalong-lalo na sa ating punong guro at supervisor, Sir Luis Anchilo. Good morning po. Ayan. Ayan, isang magandang araw sa ating lahat. Tutor Jean, babatiin ko rin ang aming paaralan, Magat Salamat Elementary School, sa pamumuno ng aming napakasipag at talaga namang mapagmahal na punong guro, si Mrs. Marilu S. Calma, at sa lahat po ng mga guro sa aming paaralang Magat Salamat Elementary School. Magandang araw po. At Sir Jojo, wag nating kalilimutan at pasasalamatan ang mga active viewers ngayong araw na ito. Wag po nating kalilimutan i-share ang link natin para madagdagan ang ating badge para sa sharer po natin. So ano pang hinihintay nyo? Share na po ang ating link ngayong araw na to. Good luck, Sir Jojo. Tama, Tutor Jean. Maraming salamat, Tutor Jean, dahil sa inyong napakasipag po talaga sa inyong pagsuporta. Kasi itong ETUlay online tutorial, hindi lang basta nanonood lang kayo. Di ba? Mayroon siyang interaction at mayroon kayong natututuhan talaga. Karagdagang kaalaman mula sa mga online classes na inyong dinadaluhan sa inyong mga guro sa inyong paaralan. At dahil kayo po ay mayroong laging masipag sa pag-share, sa pag-like at sa panonood, pagsuporta sa ating online ETUlay tutorial. Narito po ang mga napili naming masipag mag-share. Ayan. Narito, Cutie of the Week. Ayan, tignan natin sino kaya yung napili natin. Ito pong napili namin ay 30 cuties.
Okay, so Cuties of the Week po ito, na ibig sabihin hindi lang sila yung nagpa-participate through comment section. Sila rin po ay nag-share para ibahagi ang mga kaalaman at matuto dito sa ating ETUlay online tutorial. Ang una na po ay si Gerero Aringino. Salamat sa iyong pagsuporta at panonood. Naway natututo ka. Yan, narito rin po si Pierre Romatan. Congratulations, Pierre Romatan. At narito rin si Akisha Leoshel Ariola. Ayan, Akisha Leoshel Ariola. Congratulations sa inyong tatlo. Ayan, meron kaming munting sorpresa sa inyo ni Tutor Jean. Okay, kukontakin na lamang namin kayo mamaya after this session. Yan, so ngayon, umpisahan na po natin ang ating talakayan kasi medyo malapit na pong maubos ang ating oras. We only have 30 minutes sa ating session. Okay, so looking back to our lesson, last week po sa ating arts. Ayan, so titignan natin kung naalala nyo ba at naintindihan nyo ba ang ating tinalakay, yung mga topic natin nung nakaraang session natin. Okay, so anong gagawin ninyo? Directions. Read the statement carefully. Select the letter of the correct answer. Okay, kung ano po yung sagot nyo, paki-comment na lang po sa ating comment section. Ayan po, paki-comment po. Huwag po kalilimutang lagyan ng bilang para malaman po namin kung saan po ba yung sagot ninyo. So letter na lang po, number, then yung letter o yung tamang sagot po ninyo. Okay, number 1, handa na ba kayo? Ayan, mukhang handa na sila Rian. Pusong-puso, pulang-puso ang kanyang sa ating comment section. Pati si Mirna Francisco. Okay, since mukhang ready na kayo, now, umpisahan na natin. Unang bilang, ayan, number 1. It covers illustrations and graphic elements for magazines, books, and newspapers. Letter A, publishing design. Letter B, fashion design. Letter C, packaging design. And letter D, environment design. Okay, paki-comment po ang inyong sagot. Titignan natin. Ayan, paki-comment po ang inyong sagot sa number 1. Hello, Risen Reyes. Good morning din. Ayan, sabi ni Ayana Alcodia, letter A daw, publishing design. Sabi ni Richelle Dawag, ayan, letter A daw. Tignan natin kung publishing design ba. Ayan, very good. Bigyan natin ng 3 bagsak ang mga nakakuha ng tamang sagot. Very good. Publishing design ang sagot sa number 1. Ngayon naman sa ikalawang bilang. It is used to fit requirements such as to meet demand for a current trend. Letter A, publishing design. Letter B, fashion design. Letter C, packaging design. Letter D, environment design. Ayan, wag po kalilimutang lagyan ng number para alam namin kung saan po ba yung sagot ninyo. Kasi minsan medyo delay po yung pag-post dito ng inyong comment. Ayan, sabi ni Jared Agosto, letter B daw. Tignan natin. Sabi ni Ayana, letter B. Sabi ni Maria, letter B. Sabi ni Rachel, letter B. Tignan natin kung letter B ang tamang sagot, ha? Very good, letter B. The correct answer in number 2 is letter B, fashion design. Number 3, yan. What is this application software? Ayan, yung nakikita ninyong image. Ito. Kaya ano kaya yan? Yung icon na yan. Letter A, MS Word. Letter B, MS Excel. Letter C, MS PowerPoint. Letter D, MS Paint. Yan, tignan natin. Number 3. Huwag po kalilimutan lagyan ng number, no? Para alam namin kung saan po yung sagot ninyo. Okay, sabi ni Andre Ram, PowerPoint. Ayan, letter C raw ang kanyang sagot. Sabi ni Ayana, letter C. Tignan natin kung letter C. Sabi ni Sayo rin din, letter C. Tignan natin kung letter C, MS PowerPoint yan. Very good. Yan pong icon na nakikita ninyo ay
MS PowerPoint. Next, number 4. What is this application software? So, application software ulit. Ito yung ginamit natin last session natin sa ating activity. Okay, ano ito? Letter A, MS Word. Letter B, MS Excel. Letter C, MS PowerPoint. Letter D, yan, tignan natin. Sabi ni Jezreel, letter C, PowerPoint. Tignan natin. Sabi ni Ayana, letter A. Sabi ni Jasper, letter A. Sabi ni Jared, letter A. Richelle, letter A. Beverly, letter A. Tignan natin kung letter A ang tamang sagot sa number 4. Very good. The correct answer in number 4 is letter A. Yang pong icon na yan ay, yung may W, yan ay MS Word. Okay, next, number 5. What is this application software? Ayan, yung may brush, no? Letter A, MS Word. Letter B, MS Excel. Letter C, MS PowerPoint. Letter D, MS Paint. Okay, ano kaya ang sagot niyo sa number 5? Tignan natin sa comment section kung sino ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, sabi ni Jasper, letter D. Adriel, letter D. Ayan, Sean, Lord, letter D. Tignan natin kung letter D ang tamang sagot sa number 5. Very good. MS Paint ang tamang sagot sa number 5. Ayan, mukhang daming naka-perfect sa ating review pa lang ito, no? Talagang naalala ninyo at natandaan ninyo ang ating discussion o yung diniscuss natin noong nakaraang session. Okay. So ngayon naman, may bago tayong aaralin. Okay? May bago kayong matututuhan sa araw na ito. Okay, ngayon ay week 5, week 6 sa quarter 1. Ang ating topic sa araw na ito ay logo design. So gagawa tayo ng logo. Bago tayo gumawa ng logo, aalamin muna natin, ano ba ang logo design? Okay, pero bago yan, pasalamatan muna natin ang nag-develop o gumawa ng module na ating gagamitin sa araw na ito. Ito po ay ang Department of Education, Region 6, Western Visayas. Maraming salamat po sa inyong talagang mapagbigay po kayo at talagang ibinabahagi niyo po ang inyong mga na-develop na learning materials. Yan, narito po ang mga dapat nating matutuhan sa araw na ito. Narito po ang ating objectives. At the end of the discussion, you should be able to explain the ideas about logo design. Realize that there are things to be considered in logo designing. And last, draw an example of a logo design. Yan. So handa na ba kayo mga bata? Are you excited na gumawa tayo ng logo? Yan, sige nga, paki-comment nga ang puso, yung pulang-pulang puso para makita ko na talagang excited kayo. Yan, tignan natin sa comment section kung sino yung mga excited. Ayan, sino kaya ang mga excited? Paki-comment nga ang puso, pulang-pulang puso. Ayan, si Jasper, si Rosen, excited na sila, no? Talagang pulang-pula puso ang kanyang sinend sa ating comment section. Sila Jan Derek, sila Richelle. Okay, so since handa na kayo, Alexis, mag-uumpisa na tayo. Okay, so yung mga nakikita ninyo sa inyong screen, yan po ay mga ilan lamang sa mga halimbawa ng logo design. Okay, so yan. So maraming logo design kayong nakikita. So ano nga ba ang logo design? A logo is a combination of text and visual imagery that serves two purposes. It tells people the name of the company and it creates a visual symbol that represents your business. Okay, so sa logo, maipapakilala o maipakikita ang inyong produkto or company or yung iyong tinitindang product or services. Yan. Some logos have powerful symbolic association connected to people's memory. So yung iba daw logo ay ginagamitan ng mga symbol. Okay, may mga simbolo siya. Yung simbolo na yun ay magsisilbi po na para po mas madaling matandaan ng mga tao kung ano yung product or services na iyong ibinabahagi o ipinapakita.
o tinitinda. Okay, yan po ang purpose ng logo design. Okay, so ano ba ang mga dapat natin i-consider kapag gagawa tayo ng logo? Okay, here are the key factors in creating a logo. Okay, first is relevant and appropriate. Your logo should be relevant and appropriate. Okay, ayan. So tignan natin, bakit kailangan relevant and appropriate? Kailangan kung ano yung nasa symbol, kung ano yung nasa logo, yung image dapat akma doon sa kanyang pangalan. Kung ang tinitinda mo ay kape, dapat yung nasa image kape. Di po ba? Kailangan tama po siya or appropriate. Next, key factor is it should be describable and lead version of your logo without excess effects. A logo has clear lines that the viewer can identify before losing interest in complex artistry. Okay, so dapat madaling malaman o ma-describe o maunawaan kung ano ba yung nasa logo. For example, ayan, yung nasa screen ninyo, yung sample dito. So ito ay CP repair, di ba? Kasi mayroon ditong mga tools na pang-repair at gadget. So ito, understood na, ito ay gadget repair. Di po ba? Okay, so dapat madaling mailarawan doon sa logo na nakikita. Okay, next key factor, it should be memorable and timeless. Your logo is useless if your target market can't remember it. That's why a simple original design is most effective. Okay, so yung logo mo daw mas simple, mas maganda. Mas madaling maunawaan yung image, mas maganda po. Wala na pong masyadong maraming effect. So mas simple daw, mas maganda ang isang logo. Okay, next, effective without color. Okay, so even though walang kulay, di ba sabi natin ang isang larawan o ang isang dikhang sining ay nabibigyan ng buhay through color. So dito sa logo, kahit wala po siyang kulay, kahit isang kulay or two color lang siya, okay daw po. So prepare black and white version of your logos. This is not only ensuring your logo is readable and effective in black and white print ads, but it's also important for certain promotional supplies where your logo can only be one color. Okay, so effective daw siya kahit isa lang ang kulay niya, kahit black and white lang siya, maiintindihan pa rin kung ano yung produkto na inyong ipinapakita. Next, key factor. Okay, your logo should be scalable or versatile. Logos should be simple and easy to reproduce across a variety of media and applications. Yan. So ngayon alam niyo na yung mga dapat natin i-consider dito sa ating paggawa ng logo or logo designing. Ngayon naman, susubukan nating mag-sketch muna. Okay? So bago natin ilipat sa technology or sa ating mga application software na makikita sa ating gadgets, subukan muna nating i-sketch. Dapat ang isang drawing, kapag tayo ay nagpipaint, dapat ini-sketch muna natin para mas maganda ang kalalabasan niya. Mas art-amazing and mas art-fabulous ang inyong gawa. So handa na ba kayo? Sige, handa na ba kayo sa ating activity? Handa na ba kayong gumawa ng logo design? Sige nga po, tignan natin sa ating comment section kung sino na yung handang-handa na gumawa ng logo design. Ayan, sila Sophia. Hello, Sophia from Divisoria Elementary School, SDO, Santiago City. Ayan, si Jen de la Cruz. Hello, Ryzen. Maria Ayena, Dayan, Princess Rosen. Ayan, mukhang handang-handa na kayo. So, umpisahan na natin. Ngayon, it's your time. It's our time. It's art's time. Gagawa na tayo ng ating activity, which is a logo design. Okay, so dito, ayan. So, how to draw a logo? Step 1. Ayan, sige, maaari kayong maghanda ng inyong art materials para makasunod kayo. Okay, so habang kayo ay gumagawa, okay, maaari kayong mag-picture.
picture para mamaya meron kayong output na ma-post at kayo naman ang maging cutie of the week. Diba? Gusto niyo yun? Siyempre, gusto natin yun. Na? Okay, so step 1, yan. Siyempre, ang pinaka-basic na step ay ihanda muna ang mga art materials. Okay, so ano-ano yung mga art materials na kailangan natin dito? Malinis na papel or puting papel or bond paper, lapis or ballpen kung walang lapis. Okay, pwede ang ballpen, pambilog, kahit anong pambilog pwede. So punta tayo dito sa mga steps. Step 1, draw a circle. You can use any circular objects as your pattern. So since medyo minsan ninig tayo or talagang hindi natin mapapantay, pwede tayong gumamit ng kabilog. Guide natin. Yung kabilog natin. So, pag dumako na tayo sa step 2. Yan. Inside the circle, draw an oblong. Yan, nakikita nyo rito. Sa cursor ko, ayan. Yung arrow. Draw an oblong shape on the left side. Ito po. So, kapag nakapag-drawing ka na, yan, dumako tayo sa step 3. Make a slant vertical line in the left side. Gumawa daw tayo ng slant line. Yan, slant vertical line. So ito po 'yon, na. Okay, so nakakasunod ba? Okay, yan. So step by step po ito ha para madali tayong makasunod. Okay, next step. Now, do the same thing on the right side of the oblong. Yan. So gawin din daw kung ano yung ginawa sa left side, so gawin din daw dito sa may right side. Okay? So pag nakapaggawa na po, susunod po ay, ayan, at the bottom of the line, connect the two slant lines by putting a smaller oblong. So ito po iyon, para magmukha siyang baso. So dapat baso ang magiging itsura niyan pagdating natin sa step 5. Next, step 6, then make a curved line above the big oblong. Okay, ito po yun. Okay? Yan, ang curved line. Para siyang takip ng baso. Okay, next. Step 7, draw 5 pieces of small circles inside. Ayan, mukhang na-imagine nyo na no, kung ano yung ating gagawing logo design. So gumawa raw ng kahit 5 bilog. Okay, ayan, tignan ninyo. So yung magmumukha siyang sago. Okay, so alam nyo na, may idea na kayo kung ano yung gagawin nating logo. Next, step 8. On the center, draw 2 straight vertical lines. Ayan. So gumawa tayo ng dalawang, tuwid na linya, patayo, na magsisilbing straw. Parang straw po siya. Next step, step 9. Now, connect additional 2 horizontal lines that connects to the 2 vertical lines. So ito po iyon. Yan po. Next, step 10. Write your desired name for your business or product. Okay, so halimbawa ito, kinonekta po yung store, ginawang R po. Ayan, no? Ginawa po siyang R, then dinagdagan po ng A, N, G, T, E, A. So kayo po kung ano po ang gusto ninyong maging pangalan ng inyong product or business. So after nyan, nakapaglagay na kayo ng name or pangalan ng produkto niyo or brand name. Yan, step 11. At the bottom of the circle, draw 2 horizontal lines. So ito po yon. Okay? Yung diretsong linya na nakahiga po. Yan po. So dalawa po. Next step. Yan. Step 12. Make a greater than sign on the left side of the line and less sign on the right side of the lines to connect them. So ito po iyon, no? Greater than and less than sign. Okay? Para mag-connecta po sila. Ito po, yung parang nagmukha na siyang ribbon. Okay. Next step. Step 13. Write the word milk tea inside this design. Okay? Or this symbol. Ayan, ilagay nyo dun sa loob nito.
Okay, milk tea. So alam niyo na no, na ito ay milk tea. Next step, step 14. Using a pen or a marker, finalize the lines to make your logo sketch permanent. Okay, para mas ma-emphasize o lumabas yung shape at yung mga text na inyong sketch, kailangan pwede niyo siyang lagyan ng marker o patungan ng marker. Okay, yan po, di ba? Kumapal na po siya. So kapag ayan na po, the final, step 15, color your logo to make it attractive and unique. You can use color pencils, markers, or crayons. So ayan po ang kalalabasan ng inyong logo. So madali lang po siya, no? Okay, so madali lang po siyang sundin. Ngayon naman, since alam niyo na kung paano mag-sketch gamit ang ating freehand or freehand drawing na tinatawag gamit ang ating mga kamay at gamit ang mga actual na materials. Ngayon naman, gumamit naman tayo ng technology or ng inyong gadget. Okay, since alam niyo na, no, kung paano gamitin ang Paint or MS Paint, ito po ang ating gagamitin na application software sa paggawa ng logo design. Okay, so panoorin natin ang video na makikita ninyo sa inyong screen. Ayan po. Okay, first, syempre, parehas po gagawin natin. Milk tea po. Ayan. So under this one, sa shapes, ayan. So pumili kayo ng bilog. Ayan. So insert lang po tayo dito para mas madali po. So, ayan, bilog. Ito po, next, yung line. Yan. Next, yung sa ilalim niya, para magmukhang baso, yung oblong or yung circle dito. Okay, then, yung circle din, liitan lang para magmukha siyang sago. Okay, then, dito rin po, under shapes, pumili po kayo ng tuwid na linya dyan para makabuo po kayo ng straw po. Yan. Okay, nakakasunod ba? Ayan, mukhang nakakasunod sila Jap, Dan, Dave. Sila Kale Marie, digital art daw. Yes, digital art, Kale Marie. Okay, so kaya kapag alam niyo na kung paano gumawa gamit ang technology or ang inyong gadget, through this MS Paint, maganda ang kalalabasan ng inyong gawa. Pwede niyo siyang i-post at kayo ay maaaring maging cutie of the week. Okay, so ayan po. So parang kapares lang ito ng ginawa natin o in-sketch natin. Okay? Yan, then ito po, ayan, nakita nyo po ito, yung parang curve line. Kasi nababaluktot po yung linya na yan, pwede ka pong magbuo dyan ng kahit anong linya pong gusto. Tuwid na linya o curve line, paalon na linya, pwede po gamitin ito. Yan, under shape, ayan. Okay, so nakabuo na tayo ng letter, no, R. Ayan, so pwede tayong maglagay ng mga letters para mabuo natin yung pangalan o yung brand name ng ating product. Yan, so pwede nyo siyang lakihan. Nandito po, lakihan ng font size. Pwede rin baguhin ng font name o font style. Yan, pwede rin baguhin ng mga kulay niya. Nandito po, under ng text dito po sa colors. Okay, so yan. So tayo, black lang tayo. Yan. Para madaling mabasa. Tapos yan, maglalagay tayo ng tuwid na linya po dito sa ilalim niya. Ayan, pahiga po. Dalawa din. Kapag nakapaglagay na po niyan, yan. Sa gagawa naman tayo ng less than. Gamit ulit itong line na ito. Itong straight line na ito. Less than and greater than. Para magsara ito. Yan. Ito rin po ang ginagamit natin na dito po under ng shapes. So insert lang po tayo para mas madali po. Kasi pag naggamit tayo ng pen po yan or brush, may hirapan po tayo. So basic or sa mga amateur artist, pag sinabing amateur artist, ito po yung mga baguhan. So insert lang po ang ginagawa natin. Okay? Mamaya makikita ninyo yung final output. So pwede tayo maglagay ng text ulit or ng letters.
pwedeng liitan ang kanyang font. Nandito po makikita yan. Pwede mo siyang i-bold para mas makapal yung kanyang mga letra o letters para mas madaling mabasa. At pwede niyo siyang ibahin ng kulay. Nandito po sa colors. So ngayon naman, fill color po tayo. Ito pong parang galon ng pintura. Click nyo lang yan at pumili kayo ng mga kulay. So piliin natin yung katulad kanina, yung yellow. So ito po ang naging final output natin. Yan, no? So kapag kasinave mo siya as image, ito po ang kalalabasan niya. Okay, di ba? Ang ganda po. So, ano na lang po yan, no? Pwede na po siyang, i-print na lang po siya. Pwede nang i-display sa labas, tapos pwede ka nang magtayo ng iyong negosyo. Pwede ka nang magtinda ng milk tea. So, hindi lang milk tea ang pwedeng gawin dyan. Pwedeng mga logo ng eskwelahan, logo ng mga samahan or club. Pwedeng logo ng business or product or services. Okay, so yun lang mga bata. Sana naintindihan ninyo kung paano ba gumawa ng logo design. So tandaan din natin mga bata ha, na sa logo design, dapat i-apply din natin ang elements and principles of arts. Dahil yan ang mga mahalagang bagay na dapat makita para masabi na ang iyong obra o ang iyong artwork ay isang malikhaing sining. Okay? Para ikaw ay taguriang art-amazing and art-fabulous artist. Diba? Okay, kung kayo ay gumawa, pwede nyo siyang, ayan. So you can post your art-amazing output dito po sa page na ito. Ayan, yung kanina, yung mga in-announce natin na cutie of the week, sila yung mga nakita namin na talagang aktibo. Nag-share ng ating page, nag-share ng ating session. Diba? Mas maganda yung nag-share ka. Diba? Sharing is caring. Diba? Yan. So, pwede kayo mag-join dyan at i-post nyo ang inyong mga output by, ayan. Pwede nyo itong isama ang hashtag #ArtAmazingArtist para madali namin makita na kayo. Okay? And then, yan. Your voice matters to us. Ito po, ibig sabihin po, pwede po kayong magbigay ng feedback or comments sa ating session or sa mga session na ating ginaganap through this QR code. So, iscan nyo lang ang QR code na yan, lalabas na po ang Google Forms para magbigay kayo ng feedback or comments sa ating session. Kayo ba ay nasiyahan? Kayo ba ay na-excite? Kayo ba ay natuwa? Or kung hindi nyo po ma-scan, pwede rin pong gamitin ang link na nakikita nyo po sa inyong screen. At huwag kalilimutan po na subaybayan po tuwing Tuesday ang ating mga kamapimilya from grades 1 to grade 6 po. Okay, manood po tayo kung meron po kayong kapatid from grades 1 to grade 6 po. Ayan, pwede nyo pong sabihin na manood po ng ETUlay online tutorial. Okay, at huwag kalilimutang i-share po, i-like ang ating mga social media platforms para kayo po ay maging updated sa lahat po ng ating pinopost at mga activities. Again, maraming salamat po mga bata. Muli, ako si Tutor Jojo. Patuwang natin si Tutor Jean na nagsasabing tuwing Martes po, tayo po ay one of the best. Kaya panoorin natin ang mga kamapimilya nating tutors at maging aktibo. Huwag kakalimutan, sa susunod na session, ang PE naman po, Physical Education and Health Education naman po, ang magbibigay sa inyo ng kaalaman po. Kasama sila Tutor Harriet at si Tutor Bong and Tutor Marty. Yun lamang po at maraming salamat. Paalam! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na
ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!